What's up mga ka-extra, this is Papa Sef TV, and for today's video ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-deactivate ng ATM card kay GCash at mag-link account ng ATM card kay GCash, no? So, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bagong lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, ayan nga guys, no? So, dumating na yung bagong natin ATM card kay GCash, no? So, nag-iba natin yung, niya, yung design niya at parang nag-dark yung color niya, no? So, napapansin yun. So, mas pinaganda na yung, niya, yung ATM card niya, no? So, ito yung likod niya guys. So, may agila sa likod. I-deactivate natin yung lumang ATM natin at saka ililink natin itong bagong ATM natin, no guys. So, umpisa na natin. So, first step guys is, siyempre, click natin yung GCash application. Yan, nakikita niya naman dyan. After niya maklik guys is magpapakita agad yung logo ni GCash, no. After niyan is pupunta tayo sa dashboard ni GCash, siyempre. At i-click natin dyan guys yung profile sa baba, no? So, katabi ng transaction. So, click lang natin yung profile sa baba. After maklik yung profile guys, is click nyo lang yung my link account. So, madali na lang yan. So, pangalawa lang yan, my link account. Click nyo lang yan. And then guys, i-click nyo dito is si GCash card, no? Kasi GCash yung ililink natin, no? So, click nyo lang yan. After nyan guys is may kita nyo dito yung Mastercard natin na GCash GCash card natin. So naka-active pa siya, no? So i-deactivate natin yan kasi magpapalit tayo ng bagong ATM card kay GCash. Yung lumang ATM card kasi guys kay GCash is walang pangalan, no? Yung walang pangalan na nakalagay mo, no? So papalitan natin. So deactivate natin yan. Click natin yung active, no? So, kapag na-click nyo na yan, guys, is etong papakita sa inyo. Yan. Yan nga pala yung lumang ATM card ni GCash, no? So, napapansin yung old na siya at may nakikita kayo dyan na reset a hard pin. So, kung magpapalit kayo ng password and kung ilalak nyo yung ATM card nyo kapag nawala yung ATM card nyo is pwede nyong ilock. At syempre guys, isindihin yun. So, deactivate natin. Click natin yung deactivate sa taas niyan. Kapag na-click na yan guys, is magpapakita tong letter na to. Nasabi dito, kung sure ka ba daw talaga na deactivate mo yung ATM card mo kay GCash, no? Kasi permanently deactivated na siya, no? So, click lang natin, proceed. Kasi sure na tayo. After nyan guys, is-click lang natin yung 6-digit pin natin sa ATM card kay GCash niyan. And click next nyo lang kapag natapos nyo na. And eto na guys, no? So, successful na nga natin na deactivate yung lumang ATM card natin kay GCash, no? So, permanently deactivated na siya. Di natin magagamit at di na natin magagamit sa ibang transaction kasi wala na, deactivated na. At click OK nyo lang guys, no? So, ito yung magpapakita sa inyo. After nyan is swipe nyo lang yan pataas, no? Umikita nyo, yan. Swipe nyo lang pataas, no? So, click nyo yung, link card or link my card, no? Kasi mag-delete tayo ng bagong ATM card. Yun yan yung nabili natin, no? Yung dinideliver ni GCash via Ninja Van. Iklang natin si link my card yan. So, after nyan guys is mag-OTP, no? So, antayin lang natin at ilagay nyo yung OTP number nyo, no? So, after nyan is, eto na, no? Set up na kayo. Sabi dito is ilalagay mo daw yung 4-digit number sa dulo ng number nyo. Dun sa ATM nyo guys na palagay dun. At sa next naman is ilalagay niyo yung account number nyo, yung 12-digit din sa baba. So, nakalagay na din doon kung ano yung account number, no? Kung ano yung ATM card number. After nyo malagay guys is click next nyo lang. So, ito na. At mag-fill up kayo dito ng na password nyo, yung 6-digit PIN password, no? So, after nyan is
click next niya lang, no? Kapag napilapan niyo na yung ATM password niyo, basta huwag niyong kalimutang raise yung password niyo kasi hindi niya ma-withdrawhan. So, click next niya lang and so sabi dito is the cash card link. So, successful yung pag-link natin ng ATM card kay GCash, no? So, click okay niyo lang to. At yan guys, no, nakikita nyo, active ulit tayo sa GCash card natin. Kasi bagong ATM yan at link na agad natin yung bagong ATM card kay GCash. At kung napapansin nyo guys, din sa GCash card is naka-Visa card siya, no? Kumpara dun sa sa isang luma natin is naka-Mastercard. At yun lang guys, kung nagustuhan ng video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.